sa naton nga magigitan nga magbabalaw ni Bob Pinsel sa inyo. And the person of Honorable Joselito Izquierdo. Nga papanisan ko sa kabatan o nga Eroy Han Punto. Han Balangkayan. And the person of Honorable Mayor Ann Contado. Sunata Maestro. Panmangis ng halo, ulinaw dangana, lanas pa ka magtakis sa sayaw. Tukar na aming ulo, ayaw tulong siya mano, naray magkagandaan, kama ulay na pagdito. Kaisa-sama, lapit kasiniraan, sayaw na aming ulo, mapanuluya kay pinaalaan. Ayun na sa lanyaw, ni Mayor na Congressman, damong nagming at kalang, sa lambiling at tungkanamaan. Natingan na ang amin, nagkaduluris, punas artichi. Ipapagkap sa hulyan, sunang tulogan, o telurite. Mas pusat ko yung ako, natang-ako sa selo, ay tulong parang kaya, upun ang tulungan niya. Kamapagpunusan, pinyakan ang tayo, magtawa-tawa, diri malungkaro. Biling at maligtayan, sugat magkarestuhan, sayaw na aming tulog, ayaw ang mga estimado. Honorable Sangran by Member Joselito Izquierdo of Honorable Mayor Ann Contado of Balangkayan.